Kamusta mga ka-friend? Narito na muli ako upang magbahagi ng kaalamang makatitipid at mapakikinabangan. Hindi ako magaling at lalong hindi profesional. Gusto ko lang makatulong sa gustong may matutunan. Bago natin simulan ang tutorial, i-like ang video, click ang subscribe kung bago ka lang, at paki-ring na rin ang bell para updated ka sa mga bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ngayon po, oras na para sa ating mega shoutout. Natutuwa po ako ngayon dahil marami pong mga bago ngayon na ka-friend, pang international pa. Kahit mahirap bigkasin ang kanilang mga pangalan, syempre pipilitin natin yon na i-shoutout sila para pasasalamat na rin para sa kanila. Maraming salamat po sa inyo. Mega shoutout to Haniko si Haniko, Tom Chuchu Keto Mukbang, Hasan Creation 07, Asa Fitness, KH Tech, Hub TV, Hangyang Tuy, Maydal House, IzahLeidy, Lemon Juice Channel, Katis Vlog, Alow's Kitchen, Damalik, Lucky TV,
Animo Anime, Meet Libe Limak, Kuya Alsalas, Explore for You, Saktong Guwapo, Giselle Bumanlag, Yazir Adel, Artec TV, Mayan Eats, Ranch Ran 07, Filipino Food Pulutan at Iba Pa, Riverside Tribute, June RL TV, Everything Analysis, Briterang Angel, Lin TV Vlogs, Berhel Wong Barakong Provinciano, Dien Landok Home, Shine Weather, Bangladesh King, Kuya Alsalas, Edna Antalan, Nang Ali, Uy Nguyen 1985 Pam. Kung gusto mo ng shoutout sa next videos, all you have to do is comment down below. Huwag pong kalimutang mag-comment. Bye!